guys! It's me again, Mommy Carmen. Welcome back for another video. So for today's vlog, I'll be sharing another set of kitchen organizers na ginagamit namin dito sa bahay. So some of these items are recently lang namin na-purchase from Shopee, and just to give you an idea about these items bago nyo i-add to cart yan. So sana makatulong ang review na ito sa inyo. But before I start, please to subscribe to my channel for more product reviews and tips, and click the notification bell button to get you notified kapag may mga bagong uploads ako like this. So madami pa kong i-review ng mga gamit namin dito sa bahay, like sa laundry namin, may bago kaming sampayan, bagong washing machine. So hindi ko na patatagalin guys. So all of these items are from Shopee, and meron din pala akong binili from Mr. DIY. So I'll put all the links in the description box below. So yung first item natin is this Cutlery Organizer. Tada! So I got this for only 88 pesos. And ito yung dinlalagay sa kitchen drawer para ma-separate yung mga utensils like yung fork, yung spoon, yung knife, and yung tablespoon. So maganda siyang organizer para hindi sama-sama yung ating mga spoon and fork yan sa isang lalagyan. Before kasi yung ginagamit namin is yung isang lalagyan lang, tapos sama-sama na dun yung aming kutsara, tinidor, kutsarita. At kapag may kailangan akong kunin, tapos napunta sa ilalim, kailangan ko patanggalin lahat bago ko makuha. So, ang hassle. So, tamang-tama to kasi very small lang yung kitchen namin, kaya maximize ko yung space niya. So, ito yung actual product. And malaki siya, guys. Ayan. Akala ko maliit lang, pero malaki pala siya. And kasyang-kasya siya dun sa metal drawer basket na naka-install dun sa ilalim ng kitchen namin. So, I think standard naman yung size nito. Color gray pa siya. So, bagay na bagay sa mga team stainless dyan. And plastic na pa yung material na guys. Pero makapal yung pagka-plastic niya. Mukha naman siyang tatagal sa amin. Meron siyang mga cutlery icon dito sa tabi kung saan mo pwedeng ilagay yung halimbawa yung knife, yung fork, yung spoon. Tapos, and I think ito ata is lagay ng chopstick or tablespoon. So, sulit na siya sa 88 pesos. Very convenient gamitin. Maganda na din pang regalo. So, yung next item naman natin is this glass holder. So, I got this for 199 pesos. And I think ito yung super improved version ng mga nakikita nating glass holder. Yung bang nakapatong sa lamesa tapos pabilog, tapos may mga baso doon. And yung na-receive ko ito guys, sobrang nagandahan ako doon sa actual item. Meron itong dalawang color na available dun sa shop. Isang black at isang white. And yun, black yung kinuha ko. And yung handle nga pala niya is wooden. Kaya iwasan yung mabasa tong area na to. Kasi alam niyo naman pag team kahoy tapos nababasa, may tendency talaga yung magka-mold pag tumagal. And siguro kahit itong mismo pinagpapatungan, iwasan yung mabasa din. Kasi not sure lang. Kasi baka pagtagal is kalawanin. Kasi parang coated lang siya. So kasya na dito ang 6 na baso. And bagay na bagay siya sa mga industrial minimalist look ang peg ng kitchen. Plus makakasave ka pa ng space sa kitchen mo kasi naka-organize na dito yung mga baso. Unlike dun sa nakapatong lang yung mga baso dun sa cabinet. So, nagte-take sila talaga ng space. Plus, meron nga pala itong kasamang parang rubber. Ayan siya guys. Na ilalagay mo dito sa mismong holder para hindi madulas yung baso kapag pinatong mo. Ayan. So, naganda niya guys. Oh. So, yung next item naman natin is this mug holder. Yan, wooden mug holder siya. And this is 170 pesos. So, mas mura siya compare sa mall. Kasi nung nag-canvas ako at naghanap ako ng ganito, nasa 300 around pesos yung ganitong organizer. So, kung yung kanina is lagayan ng baso, ito naman ay lagayan ng tasa. So, wala kasi kaming mug holder dito sa bahay. Do tatatlo lang naman yung tasa namin. So, wala lang. Bumili lang ako just in case na may magregalo sa amin ng tasa ngayong Pasko. At least, yeah, may lalagyan na siya. So, yung material niya is rubber wood. And honestly guys, hindi talaga ako team kahoy kasi expected ko na yan na ang kahoy kapag nababasa is nagkaka-molds talaga yan. So may dish rack naman kami dito. So I'll make sure na lang na yung tasang ilalagay ko dito or isasabit ko dito ay tuyo. So makapal naman yung pagka-wood niya plus yung mga brackets niya ay detachable din. So bagay na bagay ito sa mga team kahoy ang peg. Tchanan!
So, yung next item naman natin is this 3-layer seasoning rack. Ganito siya. So, medyo pricey ito guys. Nasa 364 pesos. Pero mura pa rin siya. Compare dun sa mga, may version kasi nito na glass. Para inaabot yun ng mga 700 pesos. Pero ito kasi plastic siya. Tapos yung ibabaw niya parang rubberized. So, seasoning rack siya. Pero ginagamit ko siya for canned goods. Yan. So, kung napanood yung aking first kitchen organizer haul. So, yung ginagamit ko before na patungan ng mga canned goods ay yung styrofoam. Yan. Pero matibay yun guys ha. Umabot yun ng mga magsa 3 years din kung hindi lang inana yung cabinet namin as in, hindi siya papaltan. Though, hindi naman mismong inana yung styrofoam. Hindi naman ako sure kung inaanay ba ang styrofoam. Pero nagkaroon kasi ng termite tube na yung styrofoam sa likod. Kaya dinispatch siya na din namin. Yan. So kung hindi nyo pa napapanood yung termite experience namin sa aming kitchen, so maglalagay ako ng link sa description box. So malaki siya and maganda siya guys. Rubber yung kanyang parang platform. Kaya kapag naglagay kayo ng seasoning or ng canned goods, hindi siya dudulas mismo dun sa organizer. So, madami ng kasyang canned goods dito. Parang 1, 2, 3, 4 per layer. Depende kung gaano kalaking canned goods yung ilalagay nyo. Makapal din yung pagka-plastic niya, so mukha naman siyang tatagal. Though, yung likod niya ay hindi buo. So, yan, butas siya. Kaya pag pinatong mo, ganyan butas siya. So, pwede ka magtago ng kung anek-anek. Pag may gusto kang itagong snacks, pwede yan dito sa likod para hindi makita ng bata. So, yung next item natin is this glass condiments bottle. I got this for 85 pesos each. Meron na siyang free label. So, may binili akong 3 piraso. Ito niyo ba? So, 3 piraso to para lagayan siya ng toyo, suka, at saka cooking oil. And then, i-display ko na siya dito mismo sa kitchen countertop namin. Kasi lagi din naman siya ginagamit ni Daddy kapag nagluluto. So, yung label niya is waterproof naman. And ang nagustuhan ko dito, yung pourer niya is kiniklik lang na ganito para ma-open and ma-close. So, kahit isang kamay lang yung gamitin mo kapag nagluluto ka, ay yan, pwedeng-pwede. So, yung gamit kasi namin before is yung nakahiwala yung takip niya. Yung parang nakasabit dun sa mismong bottle head. And madalas nakikita ko kasi laging naiiwan ni Dading nakabukas yun. Eh baka pasukin ng insekto. Kaya bumili ako na ganito para at least madali siyang buksan. Madali din siyang sakhan kahit isang kamay lang yung gamit natin. Meron din pala tong wooden na rack guys na kasya hanggang 4 na bottle. Pero separate mo siyang bibilhin dun sa shop. Yung next item naman natin is this seasoning bottle dispenser. And so, I only got this for only 14 pesos each. At hindi ko na-expect na sobrang mura niya guys. Kahit si Daddy nagtaka siya nung nag-receive niya tong package na to. Kasi medyo malaki yung box. Pula pa daw 50 pesos yung binayaran niya. So, lagayan siya ng seasonings like asin, paminta, betchin, yan. Kasi papalitan na namin yung existing na ginagamit namin ngayon. Medyo basag-basag na din yung lagayan namin. No, plastic siya. Pero may crack na din yung ibang bottle. And nagreklamo si Daddy kasi minsan nahihirapan daw siyang gamitin yon. Kasi one time napataktak daw yung buong laman ng canister. I think asin ata yun. Kaya umalat daw yung niluluto niya. Mas gusto daw niya yung either ipipinch niya using yung kanyang finger o kaya naman yung kukutsarahin niya. So ganito yung itsura niya. And nakakatawa ito guys kasi may kasama na siyang spoon sa loob, diba? Okay naman yung quality niya guys. Glass siya. And yung cover niya ay plastic. So, hindi lang siya ganun ka-airtight kasi yung ibang cover medyo maluwag. Tapos, yung spoon niya ay natatanggal dun sa cover. So, kapag halimbawa, salt or pepper yung kakaunti na yung laman, masusuklit nyo pa rin using this spoon. So, aside dun sa spoon, meron din sila for honey and yung parang brush na pang oil. Wala nga lang siyang kasamang label, guys. So, i-order ka ng separate label sa ibang shop siguro. So, ganito yung box niya. Bumili ako ng 3 piraso para i-test kung talagang tatagal din ba. So, yung last 3 items na i-share ko sa inyo, guys, is from Mr. DIY. So, yung next item natin is this fridge basket organizer. So, I got this for less than 100 pesos only. So, dalawa yung size na binili ko. Merong ganito kalaki at yung ganito kalaki. So, meron siyang magnet sa likod na itidikit ko siya sa fridge. So, pwede nyo lagyan ng, halimbawa, business card or important receipts or mga notes. And dito naman sa isa is pwedeng ballpen. So, nilalagay ko siya sa tabi ng fridge namin. Kasi kung sarap siya ilalagay, baka malaglag.
So, another fridge organizer is this food container with drain plate. So, pwede siyang lagay ng mga fruits or veggies. Tapos, yung excess water mapupunta siya sa ilalim kasi naka-level up yung pagkain. So, maganda siyang lagayan ng fish kasi di ba minsan kapag naghuhugas tayo ng fish, minsan may mga dugo-dugo pa. So, hindi siya ma-freeze kasama ng isda kasi dito siya mapupunta sa ilalim. And may malaking version din pala nito guys, yung mas malapad siguro for meat or other leafy veggies. So, removable din naman yung kanyang drain plate kaya madaling linisin at hugasan. So, yung last fridge organizer natin is halos same lang nung previous na pinakita ko na storage with drain plate. So, ito naman small version lang siya. So, this is suitable for onion or sa maliliit na pagkain like onion, garlic, chopped leafy veggies, and tomatoes. And yun nga, may drain plate din siya pero basket type para yung excess water is hindi siya hahalo doon sa pagkain. So, mapupunta din siya dun sa ilalim nung basket. So, yun lang naman guys, yung mga bagong update ng kitchen organizers namin na ginagamit namin dito sa bahay. And if interested kayo sa mga items na to, ilalagay ko na lang yung link sa description box kung sang shop ko sila nabili. So, that's all for today guys. Thank you for watching and please don't forget to subscribe to my channel for more product reviews like this. And you can also follow me on my Instagram account din pala guys, at mommycornph. So, may ginawa po ako dong folder for IG stories. Then, dun ko sinasave or ini-store yung mga Shopee finds or Shopee recommendations ko with links na din. So, that's all for today guys. Thank you for watching. See you in our next video. Bye!